Hindi ko... Hindi ko inasahan na may surprise ka. At lagi namang meron. Kaya maraming salamat. Anniversary sa inyo! And advance, Happy Mother's Day, okay? Matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may tuwang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y handa na tikapin. Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo. Kung ba't kaya ibigin mo? Kung magdiin na ang buhok ko. Magandang araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Okay, sabi okay. Anniversary sa inyo! And advance, Happy Mother's Day, okay? Ay, pinaiyak sila sa ate ko eh. Ayan! Happy third wedding anniversary sa inyo ni Sir Ryan! This world that I found is too good to be Meron ko kayong true. teddy bear! Want so much to give Meron kayong you this Jollibee! love that I feel Walang naghawak! Oo, at syempre, ano? Don't care about that, Ferrero at but you Jake! don't Ano ka lang sa ate ko? Hindi niya makaya. Okay? just fall apart. Dito ka, dito ka. Baby, we Yan, can saka lang. make it At syempre, meron pa rin Jollibee! can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world inside of us, we'll still have each other. Tulungan natin si ate ko kasi hindi niya kaya. Kaya mo? Dapat po si Ate Katie na lang ang hawakan. Tapos mamaya mag-grupo tayo ha. Kuya. At syempre, meron pa rin Found you, I'm not going to Macau! Melty! Ang take ganon! it to the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let me say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. Ooh. All that I need is you. All that I ever need, and all that I want to do
is hold you forever, forever and ever. Ayan, so... Ate, bago po natin i-start ang lahat, wow! At syempre, meron inahandang letter si Sir para po sa inyo. Sino po ang pwedeng magbasa ng letter? Hola, Mami! Happy wedding anniversary sa atin. 3 taon na ng pagmamahalan, pag-aasaran, at kung minsan ay alitan. Hehehe. Ako'y nagpapasalamat sa ating Panginoong Hesus sa paggabay at pagsama sa ating relasyon. Tunay ngang imposible na tayo tumatagal kung wala ang kanyang presensya. Ang pag-aaway at pagbabati niya sa atin tuwing tayo ay nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Salamat din, Mami, sa pananatili mo sa aking tabi. Sa kabila ng lahat ng aking kapintasan, na di mo inaasahan nang tayo'y magkasintahan pa lamang. Salamat sa pagiging mabuti mong ina sa ating mga anak. Mahal na mahal kita, aking asawa. Salamat sa Diyos sa pagpapala at patuloy na pagbubuklod niya sa ating dalawa. Naway bigyan niya pa tayo ng marami pang taon na magkasama. Kasama ng ating pagpapala mga anak na kaloob ng Diyos sa ating pag-iibigan. Mag-iingat kayo dyan, Mami. Soon, makakasama ko kayo ulit, Mami. Miss na miss ko na kayo. Alagaan mo sarili mo dyan at alagaan mo na mabuti yung mga anak natin, Mami. Mahal na mahal ko kayo. Kayo ang buhay ko at nagbibigay ng lakas sa aking araw-araw. Muli, Mami, happy anniversary and advance happy Mother's Day, Mami. Dapat mo na mag-wish. Wish niya ni Kuya para sa isa't isa. At syempre, ano po ang iyong masasabi sa inyong Mr. na ni Sir Mario na sa Spain? Ayan, naipahati niya po ang sorpresa na nais niyang ipahati. Ano, te? Akala ko wala na siyang surprise. Kasi para sa mga anak na lang namin. Hindi ko inasahan na may surprise ka. At lagi namang meron. Kaya maraming salamat sa pagpro-provide mo ng mga kailangan namin. Nandyan ka palagi. At sana huwag kang magbabago. Yun lang. Mahal na mahal kita. Ayan, ang sweet. Naiyak si ating mo. Ay, Sherry. At syempre, andito niyo mga kaibigan. Meron po bang gusto mag-message po para kay ate at kay kuya? Kasi, Nasabi ko na po kanina eh. Ano yung sinabi? Maganda pa. Dahil na naman po, happy anniversary sa kanilang dalawa. Alam ko naman kasi, lagi man sila nag-aaway pati. Andito pa rin kaming mga kaibigan nila na parehas na bibigyan sila ng advice kung sakaling mang merong hindi sila pagkakaintindihang mag-asawa. Yun, good health, maging matatag sila para sa mga anak nila, para tiliin niyang mabuting tao at maganda. Ganun din ang asawa niya. Okay. Ayan, Happy napakaganda. anniversary! Oh, meron pa? Ano na message mo sa inyo? May message ka, ate? Pogi, may message ka kay mama? You have a message to your mommy? I'm Little Dwarf. Sorry daw, busy. Little Dwarf John. I love you, Mommy. Sabi mo dali. I love you, Mommy. Ay, go home na ako. Say, Little, I love you, Mommy. Go home na ako. Little Dwarf. I love you, Mommy. Nga. Wala. Don't lie. I don't Oh, like. don't lie. Lie. Oh, Yay. okay, so okay ba po? Wala na po mag-message? Happy 3 years anniversary sa inyong dalawa. Kung ano mo yung pagsubok na dumating sa inyo, lagi yung listen sa si God. At saka kung kailangan nyo kami, nandito na naman kami sa mga anak ko. Pagtibayan nyo ng laging good luck na lang.
hindi lang second. Nakailang beses na yan. So, diba? At syempre, nahatid natin ang surprise ang nais natin pahatid kay Ma'am Gwen. Ayan. Sir Mario, nakita niyo naman po na tears of joy si ate. Akala niya wala surprise, pero meron pala. Ayan, ayan, ingat kayo dyan. All the way from Spain! Bye! Happy birthday! Happy anniversary sa inyo! Happy anniversary! Happy anniversary, Ate and Kuya. We pray that God blesses you too with all the happiness in the world. Hi Gwen and Mario! Happy third wedding anniversary sa inyong dalawa. Sana pagtibayan ng Panginoon ang inyong relasyon and more anniversary to come. God bless. Thank you. Hi Gwen and Mario, good morning. Happy 53 years anniversary sa inyong dalawa. Ingat kayo lagi. Good health. God bless you. Thank you. Hello, Ate Gwen, Kuya Ayong. Happy anniversary sa inyong dalawa. Sana magtagal ang inyong relasyon. Magpakatatag lang kayo kahit malayo kayo sa isa't isa. God bless you. Hello, happy third anniversary sa inyo, Kuya Mario at Ate Gwen. Wish ko sa inyo, sana maging strong pa relationship niyo, lalo't ngayon na may dalawang nagwagwapuhang chikiting na kayo, si Matt at si Ethan. At alam nyo naman na sa isang relasyon minsan hindi maiwasan na dumating ang isang problema o pagsubok, pero sana lagi kayong maging matatag at intindihin nyo palagi ang isa't isa at lagi nyong isipin yung kalagayan ng dalawang bata. Okay? At yun, happy anniversary ulit, more anniversaries to come at more babies to come. God bless, bye! Hi Winang, Inayungski, happy third wedding anniversary. Wish ko sa inyo, sana ipagpalain pa kayo ng mas masaya at mapagmahal na taon ng pagsasama. Sana maging matatag pa ang inyong relasyon at sana malagpasan nyo lahat ng mga pagsubok na darating pa sa inyong dalawa. At iwasan na ang pag-aaway ha, kasi alam nyo naman na mahirap ang relasyon ng dalawa kasi magkalayo kayo. Tandaan nyo, andito lang ako para sa inyo. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Huwag mong pababayaan, Gwinang, sila Matmat at Ethan. Kasi yung kapatid ko, binabantayan ko dito, Charot. Again, happy anniversary. Happy anniversary, Mommy and Daddy. I love you. Happy anniversary, Mommy and Daddy. I love you. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let me say we're crazy, don't care about that. Put your hand in my hand, baby, don't ever look back. Like the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world inside of us, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us, nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you, I'm not gonna
Take it to the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let me say we're crazy, what do they know? Put your arms around me, baby, don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make